Kamusta mga iho? Salamat sa patuloy niyong panonood at suporta. Kung bago ka lang sa channel ko at di ka pa nakapag-subscribe, huwag ka na mahiya. Mag-subscribe ka na, libre naman yan. Comment, like, and share nyo na din. Pupunta tayo ngayon sa Mandaluyong, sa may labas lang ha. Mag-try tayo ng box para sa ating KTM 390 Adventure. Tingnan natin kung ano ba yung mas maganda, yung plastic box o yung alloy box. Tara, samahan niyo ako. Dito tayo ngayon sa RF Moto Secret Shop sa may Mandaluyong. Magka-try tayo ng mga top boxes kung ano mas maganda sa ating 390 Adventure. Okay. Testingin natin. 47 liters. Ito 47 liters. Okay. Ito talaga pinakamalaki sa mga plastic na box. Yung malaki talaga. Malaki talaga siya, maluwag na. Hindi naman naghahanap ng alloy pero gusto ko siyang box na. Simpleng box. So, pwede na ito. Yung gano'n lang ito, 2.5. Ito. So, premium box naman siya ng SIC. May ilaw to. Pwedeng lagyan. Hindi po, reflectorized. Reflector Reflector lang talaga. Tapos may backrest. Kasama na to. Tingnan natin kung ano. Kung kasya yung helmet na ganun. May ano sa akin may visor. Wala akong pinaka-group na Ah? kaya ng KTM na Oo. Kasya sa sakto. Ayan. 245 liters na airbox. Ngayon ko na. Pinupush ba ba taas? Okay. Parang mas malaki pa yung isa, no? Oo, bitin. Hindi naman. Sakto lang. Ano size to? Ganun din, 45 din ba? Sige, testingin natin. Touring, oh. Adventure nito, di ba? Opo. Pero walang size na 55. Wala po eh. 45 lang. Okay. Ganda ng loob. Iba naman yung leather. Oo. So yung size niya halos pares talaga ng isa. Halos sakto. Okay. Okay, testingin natin yung isa. Yung malaki. Parang mabigat na lang, ano? Ginawa na sa kanya, bigat. Ay, ito. Talaga. Pwede pang okay, ganito. Pwede pa kang bumili ng maganda yun. Pa yan, kabote. Oo. Ano yung quality nito? Pili ko lang po since malaki yung motor. Yung balance niya hindi masyado Masakto. Ano yun? Kaya lang, no? Talaga ito, backrest. Dinidikit lang naman no? Tura ng backrest niya. Ayun. Maganda. Ito yung duhan na 55 liters.
itsura niya. Yun yun guys. Okay naman oh. So ito yung napili natin box, 55 liters ang duhan. Maraming salamat Sir Iho Moto Vlog sa pagpunta dito sa RF Moto Secret Shop. Dito lang tayo sa Mandaluyong. Sa lahat ng mga viewers ni Sir, kung gusto niyo ng malupit na discount, punta lang kayo dito. Pero syempre, like, share, and subscribe muna sa YouTube channel ni Sir Waze. And then, pakita nyo sa akin screenshot na nakasubscribe na kayo. Like nyo lang mga videos ni Sir, comment kayo dyan, tapos pakita nyo sa akin. Automatic discount na yan. So dito sa Mandaluyong RF Moto Secret Shop. Yun. Maraming salamat. Thank you sir. Maraming salamat.